Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Garutay na narito ngayon sa kandusanang istasyon para ipahatid ang hinanakit ko kang Jungkook. Naalala mo ba kung saan tayo unang nagkita? Nagkita tayo sa tabing ilog kung saan ako naglalaban ng aking panty at bra. At hiyang-hiya ako noon sa iyo kasi punit na punit yung panty at bra ko. At sabi mo sa akin, bihira ka lang nakakita ng babaeng sumusuot ng panty at bra na walang garter. At dahil doon, na-inlove ka sa akin. At dumating yung panahon na niligawan mo ko. At nabuntis ako noon na wala pang 3 araw. At nung nalaman mo na nabuntis mo ko at hindi ka na nagpapakita kung saan-saan kita hinahanap. Hinahanap ko yung lambing mo, hinahanap ko yung mga yakap mo. Alam mo ba yun, Jungkook? Ang sakit-sakit yung ginagawa mo sa akin. At nalaman ko na lang na may iba ka na palang babae. Best friend ko pa yung babae. Inisip mo ba yun? Inisip mo ba yung mararamdaman ko? Sana naisip mo naman yun, Jungkook. Sinasakripisyo ko yung mga pangarap ko sa buhay na maging isang labandera. Dahil nangako ka sa akin na yung pagmamahal mo hanggat sa huli. O ano ngayon? Ano sinasabi mo na hanggat sa huli? Hanggat sa huli na nasasaktan ako. Ang sakit ng ginawa mo sa akin, Jungkook. Alam mo ba yun? Okay lang sana yung hindi mo minahal yung best friend ko pa naman yung ipinagpalit mo sa akin. Ang tanga ko, nagpakatanga ako. Nagtiwala ako sa'yo ng sobra. Kung alam ko lang talaga na gagawin mo to sa akin, di na sana kita minahal. Hindi na sana hindi ko sana ibinigay yung sarili ko sa'yo. Alam mo ba yun, Jungkook? Sana naisip mo yun. Sana naisip mo kung ano ang mararamdaman ko. Buti ka pa ngayon, masaya ka. Masaya ka sa piling ng iba. Ang sakit lamang isipin, Jungkook, na best friend ko pa. Best friend ko, minahal mo. Ang sakit. Alam mo ba, buntis ako ngayon. Hindi ko kayang buhayin tong bata na to. Alam mo ba yun? Alam mo? 3 araw natin ginawa yun. At nabuntis ako. Alam mo ba yun, Jungkook? Ang sakit. Ang sakit, kaya bumalik ka na sa piling ko.
Please, Jungkook. Sana balikan mo ko. Di ba natutunan mo na akong mahalin? Gagawin kong lahat para lang bumalik ka sa buhay ko. Ano ba talaga ang naging kulang ko? Ba't ka naghanap pa ng iba? Jungkook, bakit?